Magandang araw! Ito kami sa may Mudong Sun, Mudong Mountain. Kasi sasakay daw ng lift. Ang ganda ng ano nila, coffee shop. Yan, kagagaling lang nila sa taas. Sumakay sila ng lift. Ano ba yan? May mga insecticide, insect. Yan. Tapos yan dyan yung Mudong Hotel na sobrang luma. Yan yung lift papunta sa taas ng bundok, sa tuktok ng bundok. Yan siya. Diyan kami sasakay mamaya. Grabe ang mahal. 1,000 Korean won yung adults. Yan. Ang ganda ng design ng upuan. Bye muna. Nakasakay na kami sa forklift nila. Forklift. Tour lift pala. Kahuyan lang. Tapos nagdala ako ng ice cream cone. Wow, may pine trees. Pag sa taas daw medyo mahangin. 몰랐지? 조금었어. 처음 봤어. 바보탱신. Ayan. Alam mo, 잠시만요. 보시죠. 와, 지금 너무 높아요. ang patas na talaga siya, nakakatakot. 비디오 안에? Tatakot ako, paakit na talaga siya. Dito sa video, parang hindi mo makikita na nakakatakot siya. Hindi siya parang mataas. Pero mataas na talaga siya. Kaya meron siyang net sa baba. Kasi just in case, mag-fall. Fall. May sasalo sa'yo. Ayan, nakababa na kami. Punta kami sa may tower daw. Oh my God, oh my God. Sabi may cafe dito sa taas ng bundok. Sasakay ulit kami ng lift daw or train ba yan? Di ko alam. Charot lang. Ano siya? Monorail. Wow. Ito yung monorail nila. Wow. Madya yung suyubut. Wala pa yung iba, may hinihintay pa. Yan, akyat kami ng hagdan. Akyat sa taas. Yan. Tika lang. Pagod ako. Yan. Nagpipicture sila doon. Yan. Yan, wala. Puro puno dito. Hinigal ako. Yan yung parang view deck. Yan, may kabayo. Ayan yung city. Gwangju City. 한번 찍게. Ani, himpit mo ni Chalamboyo. Maaraw kasi. Against the light. Yung iba hindi umakyat kasi nakakapagod. Medyo matagal na rin to. Pababa na. Galing ako na sa monorail. Grabe yung pawis ko. Yung tubig ko. Namutla na yung labi ko. Grabe mag-alas 7 na pero yung araw na pa rin siya, na sikat pa rin. Hindi pa lumulubog. Ang ganda ng simoy ng hangin dito. Tapos mayroong mga tsunami or mga pine trees. Sa totoo lang, hingal na hingal pa ako. Ganda yung yung view kasi nakikita yung city. Meron ding tindahan dito. Sa baba. Pero pag sa video, parang hindi halatang pababa siya. Pero dito nakakatakot to kasi tirik talaga siya. Yan yung bayad ng lift. Ito monorail. Nasa 10,000 Korean won, 8,000 Korean won. Yan.
Yan, ito yung Hotel Mudong Park. Doon kami sumakay, ayan doon. Tapos hanggang doon. Tapos, itong hotel na to, parang ano siya, haunted hotel. Ang luma na, no? Tapos yung bintana doon. Sa taas, may ilaw pa rin, oh. Siguro, may iba naman siguro na nakaano dyan, naka-check-in. Pero tingnan mo sa lobby nila, nakakatakot. Ayan, pumasok lang tayo. Ang ganda niya, as in. Kala ko hindi siya nag-open. Munyoro Joseo, ayaw kong papasukin. Wala. Ayun, nag-open din. Dapat pala atras. Ayan, ito yung front desk. Pero walang nakaano sa front desk nila. May sasakyan ako dito. Yung car ko, bakit nandito? In fairness, ang ganda. Ang ganda ng car. Nasa loob siya. Oh. Old model siya. Oh. Diba? Tapos merong doon deli shop. Wala kasing katao-tao. Look at that. Wow, ang ganda. Kaya lang walang tao nakakasyukot. Nakakasyukot. Ayan, may lounge dito. Yung lounge nila ang ganda. Kaya lang nakakatakot pa yung sounds. Bakit walang tao dito? Meron pa naman sila, oh, may wine. Ayan. Dami silang absolute vodka. Yan, may fruits pa sila. But nobody's in here, as in. I don't know, where are they? Oh my God, it's so scary. Scary hotel. Sauna iso. May sauna dito. Mo? A bowling? Oh, there's a bowling here. 여기 3층에 볼링도 있어. 그래. Oh, sauna? Sauna chilchonon? Oh. 요거 Ang ganda ng toilet nila dito. Nasa madilim lang. Kakatakot. Oh, haunted baka mo. Yan. Yung event hall dyan. Ang ganda ng chair. 다음에 와? Ayan, lumabas na kami doon sa sa haunted hotel. Dati daw, to dito, amusement park. Ayan, so ito dito, to dito, parang swimming pool. Ngayon kasi nilipat na doon sa family land. Wala na siya dito, kaya parang naging haunted. Kaya pala, sabi ko, bakit may mga parang yan, lumang mga building na yan diyan natatago. Ayan, oh. Mudong Park, uwi na kami. 거기 식당에